mga kapatid, ha? Purihin ang Diyos. Praise God. Medyo ang internet ay nagloko na naman. Internet po natin. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Okay, pagpapatuloy na po natin mga kapatid, yung ika-anim ay kailangan po ng pagiging, yung bang tinatag natin na thoughtfulness, yung bang nauunawaan mo kung ano yung inilalapit at idinudulog mo sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito po ay isang, kumbaga, sabi nga ng unang Korinto 14:15 na ako ay mananalangin ng may pangunawa. Dapat naiintindihan, nauunawaan mo kung ano po yung mga binibigkas mo, kung ano yung ipinapanalangin mo, kapatid. Praise God, dahil tandaan po natin kung sa ating pong panalangin po, mapapubliko man o pribado, hindi tayo dapat nagpapahayag ng mga salitang walang kabuluhan. Praise God, tandaan po natin yan. Whether it is in public or in private, kailangan pag-isipan mong maigi, mga kapatid, na kung yung panalangin mo maiintindihan at maunawaan ng mga taong nasa kapaligiran mo. Sabi nga ng Panginoon doon sa Mateo 6:7-8, praise God, ano po ang binabanggit po dito? Sabi dito, datapwat, ikaw, pag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at kung mailapat mo na ang iyong pinto ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. At sa panalangin ay huwag ninyong gamitin, pakinggan ninyo, huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Okay, pakinggan ninyo, mga kapatid. Paulit-ulit. Hindi ho naman hinatulan ng Panginoon ng paulit-ulit, ngunit ang walang kabuluhang pag-uulit. Praise God. 'Di ba? Alam naman po natin may mga panalangin tayo, no? Yung bang panalangin po natin yung katulad ng mga sinasabi ng mga yung bang secolorum, yung mga panalangin na hindi naman naintindihan yung mga dati sa ating pong panahon, no? Nung mga panahon nating mga ninuno, yung panalangin puro mga Espanyol, na iintindihan ba ito, nauunawaan ba ito, at paulit-ulit lang, di ba? Torre ni Gare, ipanalangin mo po kami, Kabanantipan, ipanalangin. Makakapanalangin ba sa atin itong mga ito, mga kapatid? Praise God.
At yung paulit-ulit na sinasabi ng alam nyo na yun mga kapatid, di ba? Hallelujah! So ito yung walang kabuluhan, pero yung mga panalangin na inuulit po natin, halimbawa, yung tayo po ay nagdarasal ng praise God patungkol sa ating kalusugan, no? Praise God, ang sabi ng Bible, kailangan po tuloy-tuloy ang ating panalangin, no? Yan po kapatid ay isang panalangin gusto ng Panginoon Diyos na gamitin po natin kahit na ito'y ulit-ulit hindi to hinuhusga ng Panginoon, hindi kumbaga ipinapakita lang natin yung persistency of our prayer, pero yung mga walang kabuluhang pag-uulit katulad nga po nung mga sa rosaryo, yung paulit-ulit di ba? Yung bang tinatawag na Hail Mary, Mother of Grace, have mercy, paulit-ulit yung parang mga ganun mga kapatid. So, dapat natin pinag-iisipang mabuti yung mga salitang ipinapahayag natin sa panalangin. Praise God. Tandaan po ninyo, mga kapatid, ang Diyos natin ay alam niya at dinidinig niya ang anumang ating ilalapit at idudulog sa Kanya. Kaya dapat po nauunawaan ng mga taong nakaririnig, nauunawaan mismo natin ang mga bagay na sinasabi po natin. Praise God. Di ba? Naunawaan nyo ba yung panalangin na Tore Negare, panalangin mo, Kaban ng Tipat, ipanalangin mo po kami. Yung kung ano-anong mga panalangin, nauunawaan nyo ba yon? Naiintindihan nyo ba yon mga kapatid? Sekula, sekalorum, mga ganun pa nga panalangin, naiintindihan ba, naunawaan nyo? Hindi. Praise God, hallelujah. So bakit yun ang gagawin natin panalangin? Tandaan niyo ang panalangin galing sa puso. At ito'y bukal at taimtim na ating binibigkas at sinasaysay sa ating Panginoong Diyos. Amen. Hallelujah. Tandaan po natin yan mga kapatid. So yan po yung ika-6. Ayan sinasabi, Ginoong Maria, ano ba ang tawag? Ginoong paano naging Ginoo na ba si Maria? Di ba? Dapat Ginang Maria. Praise the Lord. Hallelujah. So, hallelujah. Praise God. So, dapat mayroong pang-unawa na iintindihan. Tandaan natin mga kapatid. Yung bang, hindi lang ikaw sa iyong sarili, kundi dapat makita mo rin, maalala mo rin, may mga taong nakikinig sa iyong panalangin. Lalo na kapag kaya na pampublikong panalangin. Mananalangin ka ng hindi nila naiintindihan. Ikaw lang yata nakakaintindi at nakakaunawa ng panalangin. Kaya nga, mula noon, di ba, isinalin na sa Tagalog ang ating ang misa, di ba? Dati, nakatalikod ang pare at ang mga salita ay Espanyol. Praise God. Hindi naiintindihan. Hallelujah. Kaya, kapatid, dapat maunawaan natin. No? Pag-isipan natin mabuti yung mga bagay na sinasabi po natin sa atin pong mga panalangin. Amen? Praise the Lord. Okay, ikapito mga kapatid, ito'y napakahalaga para hindi maging sablay ang iyong prayer. Dapat magkaroon tayo ng makadiyos na buhay. Godly living. Praise God. Ang panalangin na hindi kapalit ng responsibilidad ng Kristiyano na maglingkod sa Kanya. Ngunit ito ay isang pagpapatibay ng Kanyang karapat-dapat na mga pagsisikap. Makitaan po tayo ng makadiyos na buhay. Sabi nga ng 1 John 3:21-22, anong sabi rito? Mga minamahal, kung tayo hindi hinahatulan ng ating puso, ibig sabihin, hindi ka nababagabag, hindi ka nag-aalala, alam mo sa sarili mo na matuwid ka sa harap ng Diyos. Anong sabi dito? Ay may pagkakatiwala tayo sa Diyos. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya. Bakit? Sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanya. Praise the Lord! Anong sabi? Tinatanggap natin ang anumang ating hingin sa Kanya. Ibig sabihin, hindi magiging sablay. Kapag ang iyong buhay ay mayroong makadiyos na buhay.
Anong sabi ni Solomon sa Kawikaan 15:29? Anong sabi dito? Ang Panginoon ay malayo sa masama. Pakinggan ninyo yan ha, mga kapatid. O kayo mga kapatid, tayo mga kapatid. Sabi dito, ang Panginoon ay malayo sa masama, ngunit, kanyang dinidinig ang dalangin ng matuwid. O malinaw na hindi sasablay. Pag matuwid ka, makadiyos ang iyong buhay, hindi ka sasablay. Dapat nating maunawaan na kapag tayo ay masunurin, ang Diyos ay hindi may utang sa atin ng sagot sa ating mga panalangin. Tinatanggap mo kapatid ang sagot ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya. Biyaya. Praise the Lord. Kaya't sa parehong paraan, dapat tayong maging masunurin kung nais nating masagot ang ating mga panalangin. Kapatid, yan ay malinaw na isinaysay ng Panginoon sa aklat ng 1:15, talatay 7. Anong sabi dito, mga kapatid? Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. O, ibig sabihin magiging epektibo. Hindi sasablay kapag ka ikaw ay nananatili sa Diyos at maging ang kanyang salita ay nananatili sa iyong buhay. Amen ba mga kapatid? Praise the Lord. Palakpakan po natin si Lord mga kapatid. Alright, praise God. Ikawalo. Number 8. Ano ang ikawalo para hindi sablay ang ating panalangin? Yung pagtanggi sa sarili. Praise the Lord. To deny yourself. Praise God. Anong sabi ng Mateo 16:24? Pakinggan ninyo, mga kapatid. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. So ito pong salitang ito ng ating Panginoong Jesus ay nagpapatunay na sa pamumuhay para makasama mo siya, kapatid. Yung kanyang mga disipulo ay dapat na itanggi ang lahat ng bagay sa kanilang buhay. Na ito ay salungat sa mga turo ng Diyos. Gayun din, kung minsan kailangan natin tanggihan ang mga bagay na tama para sa layunin ni Kristo, kapatid. Di ba? Para bagang katulad niyan, ang halimbawa niyan mga kapatid, yung bang maaring praise God, masarap matulog. Yung bang panahon na para ikay manalangin, panahon na para ikaw ay mag-devotion, pero dahil kulang ka sa tulog, gusto pa mong matulog, so gagawin mo, susundin mo yung gusto ng yung laman, matutulog ka. So dito ipinapakita yung denying yourself, yung tinatanggi mo kung ano yung gusto ng laman mo. Kailangan mo mag-pray. Alin ba, timbangin mo ano bang mahalaga? Yung pagtulog mo, yung pagdarasal mo, kapatid. Praise God. O maaring meron kang isang commitment o may reunion, pero dahil araw ng pagsamba, di ba? So you have to deny yourself, mga kapatid. Dahil ang isang mahalagang spiritual na bagay ay dumating sa iyong buhay, praise God, at ito ay isang bagay na hindi mo dapat talikdan, kapatid. So yung denying yourself, imbis na ito'y para sa iyo, hindi mo gagawin. Gagawin mo para sa Diyos. Yun ang denying yourself. Itatanggi mo, kapatid, yung kagustuhan ng iyong laman. Uunahin mo. Kaya nga, di ba sinasabi ng banal na salita, unahin natin palagi ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran
At ang lahat ng bagay ay idaragdag sa atin. Amen? Praise God. Even those prayer and fasting, praise God, tama ang mag-ayuno, tama ang mag-fasting, praise God, tama rin naman ang kumain para sa ating kalusugan, para sa ating kalakasan, but this time, ang kailangan mo ay mag-ayuno. So, hindi ka kakain. So, i-deny mo yung laman mo, i-deny mo yung kagustuhan mo. Masunod mo lang ang kalooban ng Diyos, kapatid. Amen. At maging kayo ngayon sa mga panahong ito, nagnanais kayo na may gawin pang iba para sa inyong pamilya, pero kailangan ninyong manood, kailangan ninyong mag-aral, kailangan ninyong magbulay-bulay ng salita ng Diyos. Di ba? Praise God. So yung po yung pagtanggi sa sarili. Anumang bagay mga kapatid na ginagawa po natin pero hindi natin ginagawa dahil inuuna natin ang kaharian ng Diyos, yan ang denying yourself. Tinatanggihan mo o itinatanggi mo ang kagustuhan ng iyong sarili. Praise God. At inuuna mo ang kapakanan ng iyong buhay espiritual. Amen? Palpak. At makatiyak at makasiguro tayo na ang ating panalangin ay palaging dinidinig ng Diyos. Kailangan natin itanggi ang ating sariling kagustuhan. Masunod ang kanyang kalooban. Yan po ang ikasyam. Ayon sa kalooban ng Diyos ang dapat nating laging panalangin, kapatid. Hindi ang ating kalooban. Ang panalangin ay hindi maaring maging makapangyarihan maliban, kapatid, kung ito ay magdadala ng kalooban ng tao sa pagkakaisa sa banal na kalooban ng Diyos. Ibig kong sabihin, pag-iisahin natin. Yung kalooban natin at ang kalooban ng Diyos dapat magkaisa yan, mga kapatid. Tandaan po natin. So dapat po ayon sa kanyang kalooban, mga kapatid. Hindi tayo maaring manalangin sa mga bagay na salungat sa kalooban at aral ng Diyos. Anong sabi ng unang 1, kabanatang 5? Ha? 1 John chapter 5. Pakinggan po natin yung binabanggit po dito sa sulat na ito ni Juan. Ha? Sa unang 1, praise God, purihin ang Diyos. 5:14 hanggang, praise God. Ito ang sabi rito. At ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humihingi ng anumang bagay ayon, pakinggan ninyo, ayon sa Kanyang kalooban, ay dinidinig tayo niya. At kung ating nalalaman na tayo dinidinig niya sa anumang ating hingin, ay nalalaman natin na nasa atin ang mga kahilingan sa Kanya'y ating hiningi. Yan na, napakalinaw kapatid ha. Yung binanggit dito sa unang 1, 5, 14, 15. Hallelujah! So, kapatid, tanda mo, sa pagdarasal natin at sa panalangin natin, hindi natin binabago ang kalooban ng Diyos, kundi dinadala natin ang ating kalooban sa kalooban ng Diyos. Praise God! Hallelujah! Amen! So dapat po kalooban ng Diyos. Kaya nga hindi tayo maaring mag-pray, manalangin para sa mga bagay na salungat sa kalooban at aral ng Diyos. Gaya nga po ng sinasabi ng Santiago 4:3. Anong sabi dito? Kapatid, ang sabi dito, hallelujah, kayo'y nagsisihingi, hindi kayo nagsisitanggap. Sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. O ayan, maaaring mag-isip po tayo, bakit kaya hindi pinapakinggan ng Diyos ang aking prayer? Baka naman dahil lang hinihingi ko ay para lang sa aking sarili, para lang sa kalayawan ko, para lang may maipagyabang ako, para lang ipakita sa kapitbahay ko kung anong meron siya, meron din ako.
O, di ba? Praise the Lord. Kalooban ba ng Diyos ang mga ganong bagay? So yan ang dahilan kung bakit minsan sumasablay ang ating mga panalangin. Dahil sabi ni Lord, hindi kayo tatanggap kasi yung hinihingi ninyo ay para lang sa inyong sariling kalayuan, para lang sa inyong sariling kagustuhan. Sablay yan. Dahil ang gusto ng Diyos ayon sa kanyang kalooban. Kapatid, di ba? Yan pa naman ang kauna-unang panalang itinuturo sa atin ng Panginoon. Sundin ang iyong kalooban kung paanong sa lupa, gayon din naman kung paanong sa langit, gayon din naman sa lupa. Kapatid, praise God, ikay ba'y nananalangin? Ang panalangin mo ba ay naaayon at naaakma sa kalooban ng Diyos? Baka kaya naman ito'y sablay palagi dahil hindi kalooban ng Diyos. So tandaan po natin, kapatid, ayon sa kanyang kalooban. Amen. Ikasyam, kapatid. Ikasyam, para hindi sablay, dapat panalangin natin ay laging naka-address sa pangalan ni Kristo. Hindi kung kani-kanino nyo ini-address ang inyong mga panalangin. Ang ating mga panalangin, a-address natin kay San Pedro, kay San Juan, kay San Pablo, kay Birheng Maria, ay tiyak, sablay yan, kapatid. Tandaan ninyo, sa banal na kasulatan, ang sinasabi rito sa John chapter 14, verse 13 to 14, anong sabi rito? At anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin upang ang Ama ay lumuluwalhati sa anak. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Yun ang aking gagawin. Hallelujah! Ano pang sinabi dito sa talatang 23 ng kabanatang 16 ng aklat ni Juan, ng ebanghelyo ni Juan? Ang sabi rito, kapatid, ang paghiling, ang sabi rito, at sa araw na yon ay hindi kayo magtatanong sa akin ng anumang tanong. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, kung kayo'y hihingi ng anuman sa Ama, ay ibibigay niya sa inyo sa aking pangalan. Kaninong pangalan? Kay Maria ba? Kay Pablo ba? Kay Juan ba? Kay Lucas ba? Kaninong pangalan? Kapatid, pangalan ng ating Panginoong Jesus. Malinaw naman po yan, sigurado. Diba sinasabi ng John 14 verse 6 that I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except by me. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. At si Kristo ang ating dakilang tagapamagitan. Diba? Praise God. Sa Ama at sa tao, walang ibang pwedeng mamagitan sa atin. Siya ang ating attorney. Siya ang ating tagapamagitan. Ang ating Panginoong Yesus. Kaya tiyakin ninyo, siguraduhin ninyo kung kayo'y mananalangin, ito ay naka-address sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Yan ang isang bagay na katotohanang ipinakikita sa atin ng ating Panginoon. Okay? Praise God. Yan po ang ikasampu sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. So, tandaan po natin, ang paghiling ng panalangin sa pangalan ni Jesus ay hindi limitado. Sa simpleng pag-uulit ang kanyang pangalan, kapatid, manalangin sa pamamagitan ng kanyang otoridad. Yes. Praise God. Sa otoridad, dahil siya lang ang binigyan ng pangalan ayon sa aklat ng Pilipos. Kapatid, binigay sa kanya ang pangalang higit sa alinmang pangalan. Ang kanyang pangalan ay pinakamataas sa alinmang pangalan na ibinigay. Diba? Sabi po ng aklat ng Pilipos 2. Praise God. Pakinggan po natin sa aklat ng Pilipos 2, mga kapatid. Para ho
maunawaan po natin ang higit kung bakit sa pangalan ng ating Panginoon. Ha? Ito po ang sabi rito. Hallelujah. Pilipos, Kabanatang 2, teka po ito na. Talatang 9. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang lalo higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay luluhod ang lahat ng tuhod na nanga sa langit at nanga sa ibabaw ng lupa at nang nanga sa ilalim ng lupa, at upang ipahayag ng lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. The name above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is our Lord. Hallelujah. So walang ibang pangalan, kapatid. Tiyakin mo pag ikaw ay nananalangin, tiyakin mo na pangalan lamang ni Jesus ang ginagamit mo. It is because the name of Jesus is the sole authority. Kapatid, nag-iisang kapangyarihan para pakinggan ng Diyos ang panalangin mo. Liban diyan, pag gumamit ka ng pangalan ng iba, tiyak sablay ang iyong panalangin. Praise God. Tandaan ninyo, siya lang ang binigyan ng kapangyarihan. Ang kanyang pangalan lamang ang may kapangyarihan. Ha? Tandaan natin, kapatid, the name of Jesus is above every name. Maybe cancer is a name. Ha? Heart failure is a name. COVID-19 is a name. Ha? Praise God. Every sickness is a name, but the name of Jesus is above. Ha? Above those names. Praise God. Pinakamataas ang pangalan ni Jesus. Kaya luluhod ang cancer, luluhod ang sakit sa puso, luluhod ang kidney, luluhod lahat yan sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kaya kung anuman ang iyong pinagdadaanang matinding karamdaman, kapatid, huwag kang mabagabag, huwag kang mag-alala, huwag kang maglumihanan, sapagkat sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga sakit ay gagaling. Amen? Praise God. Palakpakan natin si Lord. Palakpakan natin si Lord. Sa karamdaman ang lahat ay may hangganan. Kaya mapapansin ninyo sa Bible, mga kapatid, ang mga may sakit ay laging tumatawag sa pangalan ni Jesus, lalo na yung mga bulag, yung may mga bulag, may mga sabi na, Jesus, Jesus, mahabag ka po sa amin. Jesus, Jesus, maawa ka sa amin. Praise God. Palaging pangalan ni Jesus ang kanilang binabanggit. Hallelujah. At ito ang pinakamahalaga sa lahat, para masiguro ninyo na hindi sablay ang inyong panalangin. Panghuli, mga kapatid. Panghuli, napaka-importante ng pananampalataya. Praise God. Hallelujah. Amen? Sabi nga ng Mateo 21:22, at lahat ng mga bagay na inyong hihingin sa panalangin. Pakinggan ninyo ha. Lahat ng bagay na inyong hihingin sa panalangin na may, pakinggan ninyo, na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Praise the Lord. Hindi sinabi rito na lahat ng bagay na inyong hihingin sa panalangin na may mahabang salita, na may kasamang handog. Anong sabi dito? Na may pananampalataya. Praise the Lord. Hallelujah. Para bagang isang bagay yan na ginagawa mo, halimbawa, di ba?
Yung bang titignan mo ng isang dokumento, kunyari, ikay nag-a-apply. So, susuriin yan, pag-aaralan yan, kapatid. Okay? Kung kumpleto, kung may mga tama yung mga ayos, praise God. Okay, di ba yung bang ikay, halimbawa, ikay maglo-loan, no? May mga requirements yun. Pero pag nagkulang ng isang requirements, di ba? Hindi ma-approve, madi-disapprove yung iyong loan. Di ba? Praise God. So, ganun din po sa ating pong panalangin. Sinusuri ng Panginoon, hindi yung haba. Okay, maari nandun na yung maganda ang iyong pagkakapahayag ng iyong panalangin. Praise God, nakita ng Panginoon na ikaw ay nagsisimba, nakita ng Panginoon na ikaw ay nagtatites, nakita ng Panginoon lahat ng ito, pero sabi niya, parang may kulang. Asan ang pananampalataya? Kaya nga sabi ng Panginoon, kung ako ba'y babalik sa mundong ito, may makikita kaya akong pananampalataya, may mamadadat ng kaya akong may pananampalataya. So, napaka-importante ng pananampalataya sa ating panalangin para tanggapin ang lahat ng ating mga hinihingi sa Diyos. Tandaan niyo mga kapatid, unang requirements ng panalangin hindi sablay ay pananampalataya. Ilang beses nang naano ng Panginoon yan, na-encounter ng Panginoon yan sa kanyang mga alagad. At lagi niyang hinahanap ang kanilang pananampalataya. Sabi ng Panginoon, nasan ang inyong pananampalataya? O kung minsan sinasabi ng Panginoon, kay liit ng inyong pananampalataya. Di ba? Praise the Lord. Hallelujah. So, malinaw yan. I-highlights ninyo sa inyong Bible. Lahat ng bagay na inyong hihingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. That means, kapatid, titignan muna ng puso. Titignan muna ng Diyos ang loob ng iyong puso. Ang iyong buhay. Meron ba itong pananampalataya? Praise God. At kung ika'y kulang sa pananampalataya, maaari ka naman humingi sa Diyos. Sapagkat yan ang sabi ng Santiago 1:6-7. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan, sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon ng dagat na itinutulog ng hangin at ipinapadpad sa magkabi-kabila. Sapagkat huwag isipin ng taong iyon na siya'y tatanggap ng anumang bagay mula sa Panginoon kung siya'y walang pananampalataya. Praise God! Sabi ng Panginoon doon sa unang bahagi ng Santiago 1, meron ba kayong kulang sa pananampalataya? Humingi siya sa Diyos at ang Diyos ay sagana at hindi nanunumbat. Ngunit humingi siya ng may pananampalataya. Praise God! Kailangan natin ng wisdom and knowledge, kapatid. Dapat tayong maniwala, tunay na maniwala na ang Ama ay dinirinig at sinasagot ang ating mga panalangin. Amen? Praise God. Kaya ngayong umaga, kapatid, nananalig ka ba? Sumasampalataya ka ba? Naniniwala ka ba na ngayong umagang ito, ikaw ay pagagalingin ng Diyos? Naniniwala ka ba, sumasampalataya ka ba na ikaw ngayon sa mga oras na ito ay magkakaroon ng magandang trabaho? Ha? Naniniwala ka ba na mayroong darating na biyaya at pagpapala sa iyo sa umagang ito? Kapatid, mayroong kakatok sa iyo at mayroong delivery sa iyo, pagpapala mula sa kung kanino man na ginamit ng Diyos. Ha? Praise the Lord. Hallelujah. At ngayong umagang ito, mararamdaman mo na lang, lumalakas ka, nawawala yung mga nararamdaman mong kirot at sakit dahil gumagawa ang Diyos sa iyo. So kapatid, manalig tayo. Kung nais nating magkaroon ng matagumpay na buhay panalangin, kung nais natin na ang ating mga panalangin ay hindi sasablay, kapatid, kailangan nating manalangin ng may katapatan, ng may kababaang loob, taimtim, pagpupursigi, pagbabantay, pag-iisip, makadiyos na pamumuhay,
isang buhay na pagtanggi sa sarili, alinsunod sa kalooban ng Diyos sa pangalan ni Jesus at sa pananampalataya. Nawa, kapatid. Nawa, sa umagang ito, may natutunan po tayo. Nawa, nadagdagan ang ating kaalaman upang ang ating mga panalangin ay hindi maging sablay. Pagpalain po tayong lahat ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli nating palakpakan ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! Hindi kanya iiwan. Alright, binabati natin ang Sister Nelly Ochaba at ganoon din po si kapatid na Nelia Tumampos. Good morning po sa inyo at sa inyong buong sambayan at kay KLD Bembiahe ng Pulang Lupa, Las Piñas. Good morning din po kay Sister Leobi Palomares at Brother Rudy Palom. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun burns tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Sa bawat hiling, sa bawat dasal, ang Diyos ang laging katugunan. Kung mananalig at magtitiwala ka sa Diyos na makapangyarihan, sa Kanya'y walang mahihiyan. Kung ikaw ay lalapit, ngayon na pangako niya sa'yo. Ngayon na ibibigay sa'yo. Ngayon ang kaligtasan, ngayon ang kalayaan, ngayon ang kapayapaan, ngayon at hindi bukas. Kung uunahin mo kanyang kaharian, katwiran at ang kabanalan, kung may kakulangan at may kakapusan, ang Diyos ang siyang sa'yo'y nangako. Ang lahat ng iyong kailangan sa iyo'y darating. Pala akong audio mga kapatid, nakapatay ang aking audio. Pasensya na po kayo. Praise God, hallelujah. Sama rin natin sa panalangin. Bembiayo, Pressure Family, Balbino Family, Love Balbino and Family. Okay, ulitin natin ha, yung mga panalangin po natin mga kapatid sa ating mga kapatid na ngayon pong umagang ito ay dapat natin isama sa panalangin ha.
Michael and Prisoner Hatsa, Apple and John Magana and family, Bong and M. Magana and family, Benson M. Magana, Lydia Enrique Magana, and Carmelita Hatsa, Francis Pinsan and family, Ginger Robles and family, Maria Teresa Pinsan and family, Grace Pinsan and family, Nora Vista and Tayo and family, Lani Liwag and family, Marilyn Estonac Poster, Marilu and Israel Quinta and family, Rosemary and Gilbert de la Cruz and family, Chica and Edison Zabrepeña and family, Leon Marian Santos and family, Diana and Gerald Caligdan and family, Max and Memia Tapulaw and family, Salud and Rodel Kahala, Kathleen and Kelsey Kahala, Arnel Alpon and family, Lisa Domingo and family. Praise God, sama rin natin sa panalangin ng ating mga kapatid. Lisa Dominga, Arnel Alpon and family, Lisa Dominga, Jun Soribe and family, Marvin and May Soribe and family, Marian Marley Soribe and family, Efremian Jensen Abia Cone and family, Joe Babia and family, Rowan and Morgan Connor and Grant Meriman, Remy Rufino, Rogelio, Rochelle, Annabel, Amanda, Arian and Rodel Costales, Mary Joy and Kit Mendoza and family, Glenn Gilbert, Zacarias Ramos, Dalena Navardo family, Gonzales family, Mary Grace Sumido and Enriquez and family, Dan Sumido and family, Merlin and Wilson Corpus and family, Dan Emil Dalipe and family, Annie Diaz and family, Lloyd Neves and family. Praise God. Sama rin natin sa panalangin Ignacio family, Lloyd Neves and family, Levi Rafael and family, Albic Pangilinan and family, Lorna Gonzalez and family, Fred Lopez and family, Maricel Sagadraca and family, Lourdes Tanchuchi Yuson Atendido, Ma'am Guadalupe Labis and family, Lourdes Sanggalang and family, Nanay Esther Pagtakan and family. Praise God, hallelujah. At ganun din po si Francis and Neng Ragasa and family, Nap and Alice Durano and family, Cecil and Elias Glon and family, Elena Eric Dos Santos and family, Zenny and Ray Elias Cas Jr., Bob and family, Bob Atendido and family, Rudy and Lobby Palomares and family. Sama rin natin, Shelo Martinez, praise God. At ganun din po si Justin Cañazares, Rainiel Mark Macom, Edward and Isabel Cañazares, Patricia Gedang, at ganun din si L.A. Cañazares and Ethel Cabezas, at Nick Manansala, Albert Tolentino, Agnes Cañazares and John Pinesan. At Balay Dorano, O.C. Chamson Diagnostic Clinic, LCD Coffee Shop, Drop Shot Burger, Republic Internet Service, Skyhook, and GPS Mobile Integrated Services. Praise God, hallelujah. Sama rin natin sa panalangin, Veterans Motor Shop, Jesus Our Wisdom Christian School, Architectural Service na Architect Leo, Bookkeeping ni Sister Lilian, Albert Pangilinan, Bimbis Lutong Bahay, Car Rental Services ni Brother Fred Lloyd, Elena and Apple Magana, House Rental ni Nanay Letty, Lori, Lisa, and Remy Mendoza. Praise God. So tayo dumako sa ating pong panalangin, mga kapatid. Hallelujah, purihin ng Diyos na buhay. Panginoon namin Diyos, Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat, ngayong umaga kami po ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan. Sapagkat ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagtataboy ng sino mang taong lumalapit sa iyo at dumudulog sa iyong banal na trono. Sa araw na ito, dinadakila ka namin, Ama. At ngayong oras na ito ay amin pong patuloy na inilalapit at inidudulog sa iyo ang lahat ng aming kahilingan. Pagpalain po ninyo, Panginoon, ang mga pangalan na aking nabanggit, binasa, kasama ang Pacific Family, Panginoon Diyos, na ikaw ang aabot at tutugon sapagkat sinabi mo, Ama, na kung kami hihingi sa iyong pangalan at kami mananalig at sasampalataya, anuman ang aming hingin ay ipagkakaloob mo sa mga oras na ito. Kaya't sa umagang ito, Diyos, hinihiling po namin, inaangkin po namin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan ay dadaloy lalo't higit sa mga kapatid ko na mayroong dinadalang mga karamdaman at sakit, Panginoon Diyos. Sa araw na ito, Panginoon Diyos, ako'y nananalig at sumasampalataya. Ang kagalingan ay dadaloy sa kanilang buhay, Panginoon Diyos. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng patuloy na kalusugan, Panginoon Diyos. Palayain ninyo sila, Panginoon Diyos, sa anumang uri ng sakit tulad ng cancer, tulad, Panginoon Diyos, ng diabetes, tulad, Panginoon, ng COVID-19, sakit sa puso, nerve problem, oh God, mga pananakit sa iba't ibang bahagi ng katawan, Lord, sa mga kasukasuan, sa pangalan ni Jesus, maging sakit sa baga, Panginoon Diyos, right now, in the name of Jesus, we declare total healing and deliverance right now, in Jesus' name. In Jesus' name, oh God. Salamat po, Panginoon Diyos, sa kalayaan, sa kagalingan, Lord, sa kapayapaan, sa kasaganaan na patuloy mong ibubuhos sa lahat ng mga
sa lahat ng mga naniniwala at sumasampalataya sa iyong dakilang pangalan. Ama, idinadalangin ko rin po sa iyo, Panginoon, ang lahat ng mga negosyo, mga kabuhayan ng iyong mga anak na kanilang pinagyayaman, na kanilang ipinagkatiwala sa iyong makapangyarihang kamay. Lord, kung mayroon mang partner na makakasama nila sa kabuhayan at sa mga negosyo niyan, yan ay walang iba kundi ang iyong dakilang presensya. Lord, sinasaway ko ang anumang mga pagkalugi, pagsasara, Panginoon Diyos, bagkos inaangkin ko, lalago at dadaloy ang maraming kliyente, maraming parokyano sa kanilang mga negosyo at kabuhayan. Kaya't ngayong umagang ito, Lord Diyos, hinango mo kami hindi lamang sa sumpa ng kasalanan, kundi sa sumpa ng kahirapan. So today, we declare financial breakthrough, financial blessing, Lord, sa lahat ng mga negosyo, maging sa kanilang mga trabaho, Panginoon Diyos. Ngayong umagang ito, Panginoon, patuloy niyong patatagin, patibayin ang kanilang mga propesyon, ang kanilang mga trabaho, mga promotion, Panginoon, na kanilang inaasahan ay dadaloy at madarating sa kanilang mga buhay. Salamat po sa naging kaarawan ng aming kapatid na si Pel Morales noong Lunes. Salamat sa karagdagang maraming taon, panibagong taon sa kanyang buhay. Gayon din po, Panginoon Diyos, idinadalangin ko po si Sister Emmy na ngayong oras na ito ay patuloy, O Diyos, na nagdaraos ng kanyang kaarawan. Maraming salamat, Panginoon, sa kanyang panibagong taon na idinagdag mo sa kanyang buhay. Salamat po. Pagpalain niyo po ang mag-asawang Wilson and Merlin Corpus na nanonood palagi, Panginoon Diyos, sa programang ito, maging ang kanilang buong sambahayan. Dinadakila at pinupuri ka namin, aming Ama. Salamat po, O Diyos. Ikaw ang Diyos na sa iyo ay walang imposible, at ngayong umagang ito, Ama, patuloy mo kaming pinagpala ng iyong mga salita. Salamat po. Ang lahat ng ito'y dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ng gumaling, ang lahat ng pinagpala, ang lahat ng pinalaya, ang lahat ng mga kapatid ngayong umagang ito na nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos ay magsabi lamang ng Amen, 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 and Amen. Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord our God. Mga kapatid sa ating internet praise God, close open po, praise God. Happy birthday, Sister Emmy and Sister Pel Morales, belated. Sa kahirapan ay walang Okay, shout out po kay Nanay Remy Soribio. Good morning, Mami Remy, at kay Tatay Marino Soribio, kay Obet, at gayon din po kay Diana, kay na Heart at Ball. ay may hangganan sa mundo. Bueno, mga kapatid, praise God, dahil nakatapos na po tayo ng isang oras na punong-puno ng interruption dahil sa internet connection. Bagkos ay ating pong nairaos ang ating pong pagsamba at ang ating gawain ngayong umagang ito. At kung kayo ay patuloy na pinagpapala, nais po ninyong ibahagi ang blessing na yan sa gawain ng Panginoon Diyos, pwede po ninyong ipadala yan sa ating pong GCash account 0920-436-9922. Okay, kain na si Sir Emmy. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang Diyos na buhay. Bukas po, makakapiling at makakasama ninyo Pastor Tony Rodeo, araw ng Huwebes yan, sa ganap na ikawalo ng gabi. At si Pastor ay babalik sa araw ng Biyernes at Sabado para po sa ating awit, panalangin at pasasalamat. At sa mga kapatid, nais po namin kayong makapiling at makasama tuwing araw ng linggo, praise God. Lalong-lalo na yung mga viewer po natin na nakikinig at nanonood po. Kung kayo po ay naririto rin lang naman sa Pilipinas at malapit sa Metro Manila, malapit sa Las Piñas, inaanyayahan po namin kayo tuwing araw ng linggo sa ganap na ika-9:30 ng umaga hanggang 12:00
ika-12 ng tanghali ng araw ng linggo. Samahan po ninyo kami upang makapiling at makita naman po namin kayo ng personal ni Pastor Tony Rodeo, yung ating mga listener na malalayo sa yung pong mga nais na dumalo sa ating physical worship. Ay bigo. So dahil lumagpas na po tayo sa ating pong oras, mga kapatid, ay ang inyong lingkod ay pansamantala po muling magpapaalam, mga kapatid. Praise God, sa panguna po ng ating Panginoon Jesucristo at sa pamamahala po ni Pastora Nene Principe at sa kapwa ko lingkod Pastor Tony Rodeo. Ito ang inyong nakapiling at nakasama Pastor Manny A. Dalena na magbabalik sa araw po ng Biyernes at Sabado. Praise God, hallelujah, to God be all the glory. Wag po tayo magatubiling patuloy na lumapit sa trono ng mabaging Diyos upang kamtan ng awa tabag sa panahon. Kailangan natin ito sapagkat sa Diyos ay walang imposible. Be safe. Hallelujah. To God be all the glory. Bye-bye. Sa kabutihan mo, Diyos, ako'y natagpuan. Maraming salamat, Sister Jenny. Kaya ni Jesus sa kasalanan.